Na dapat na nakapanturog ang pagariku. Na may kapangaturog ko na butan na kanso sila ko naka. Na sisam-samot kan. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul. Apya la ilaha illallah. Na doon tirog la ilaha illallah. Na dito imulim po siya na amya tiroka. Na ukapatay ka di ka makanaw. Pangninta ko na abakan makanaw. Na diri ka ko surga. Enugap na gimakatulog. Di ba nga alita no kagi kugapitan na biyadap mansula ito. Enugap na gimakanaw. Amya katulog kay manto na makanaw ka. Manganintak wala di mangulula. Ada abang kamaylay masigaw ka manibutang. Nada po nagkagin na makadipetaro. Nada po nagkagin na makaataw. Na niya kayayopan. Na tuminig ka na di ka pa katin. Motor ka na di ka pa kontrol. Kumalita ka na di ka pa kakalid. Ay puro mga puro mga nasumya ko. Kuba. Matang ba basta magdam ka na kuba. Sa kanay ga amya kana kuwa dalay dagkagli ka na to na maluan ni puro mga. Wanitan ko lang manilisyo limak. Pun sumagot. Grabe. Upun manilisyo timing. Matang antay di kababaya. Ingat mo sa pagpisa na. Baan na kato nakatanwa kabaya nakapatay niyan ayan na kaya kabaya ka na di ka pa si matay apias kami ang mangaling na di kami ba kami mamatay at hindi kami mamatay ang mangaling na ba siya na ba mangaling at di kami kami matumatay pero yun na naman yan pamangnitan ko na kanong mauna Allah ingat mo sa pagpirsyon na bigyan na ka mga nikakwala na upang makadali na miya kuman sa sagiran, miya kuman sa kadanganan. Ya Allah, napakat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 a siyang kaumurate. Dahil na may ling kaabon niya, pupungin niya kwa na matapudumur yan. Ino ko man makaili, kada makapadwak, mabibiti. O maman mga niya kwa na, pilputa dili, nakamamaran. Ya Allah, nabuno akong kapit. Kamamaran. Hindi ako ng mga dito, tabi ko ka noong. Ngayon ko ba na pimutan, mas kanya, matangaw na. Tabi ito mga sagi mo mga pipiyat dito. Namunang mo kay, sabi naman nga di pa kapadwa, pamatang wala, limang tag. Balik. Ang yung kota niya kapalagoy na dito. Masya Allah. Nabi mga ulit na Allah. Nasa mananan! Apyake panari ko babaya ka di kakabaya matay na titulong ka sa ginawa ka. Basta mo masuadya ka. Ugig, nasualla na adil. Mauntol suwalla. Basta adi mau masuadya ka. Na apya pa na maulog sa tao ko building. Na demalangan suadya ka na di ka patay. Aya ka pupetay o tao. Na tama sa limaad ng yatalo. Ayakuna halan. Mabalo yang kaya dalawa batad. Salasa. Kalau dia mabalo yang dalawa batad dari kapasipate ko dunia. Bagayron, uway na ame kami taroto sa ajalaka. Ikadua na kau masuk ke sabab na ipatay ka. Kalang nakapatay puputay na ada sabab ni patay niyan. Ikatlo na mau makatindig ka, makau makakulupa apatayan ka. Na ulima adun ang katalo na di ka pa sipatay. Ulima maswajan ka, apiam yung maswajan ka, na damo masasabay pipatay ka. Na apiam yung maswajan ka, na yung masasabay pipatay ka, na daang kaaplikasyon ko pa, pagkatindig ka kukim sa nalupa ka ro kapatay. Masya Allah. Nadi akauntalu Allah subhanahu wa ta'ala anam yapanutul si sayuro sa kataw amama ang multi-billionaire namiti po sa diyong kontra isa kondominium yan 40 sa kandana 40 agoy sa kandana oy apa na mga kondominium yan kadinin tagla kadinin kakwaso kapipi aginawa miya kananita mo kuna dinang kakwaso kapipi aginawa niyan na tinaego kapakapi aginawa ng mata ko na miya na sumapipigiran na miya na sumagagidamakan na wakitibo sa mga kondominium yan napapalastar niya panaginawa niyan nakagya ko makatan ako suminto na minit taya ka diya nararbiyan na dumatay tumininupan dumatay na kumita sang kota sabad akasada na pwede naman ang natapulan akaw na niya kapag kumasang sabad akasada na sumya gedang kota miya kay titwa trak oy ada tarumini ka na dibo kaya pungitan yang gitu na ditimya rumiatay ino to dumatay sa diyong kota
Dar pakai lu ganun. Dak mamasok aja dian. Kenapa ditino papatian yan? Nunu pati sa muta dar pakai semua nyampan. Oi, namyo masok aja dian, namyo masok sabay papatian yan, na dito pinilo pa aron di atas kanyan. Iyo tabi ka din siya na meto atrak. Dak man na ba sa trakang ito ipumutunyurang na di kang tayo. At anak man ang nefsi nga iyo katatan. Ataman ni manto nefsi parang berang na putunuto ka padi-padiwu. Nataman ni manto na adempan. Macam namanya dengan ngagi sang nasabah lah. Tidak betul si meter ni. Allahu Akbar. Kagua dah kena mama nak kata sekali perempuan. Sini ni amat tiuba. Allahu Akbar. Dia ada nawat tak berbeda kena kau ni. Tiada kena meter ni pengertian kah? Bila kau pernah paham betul orang lalu mata yang ketiga. Cuma kesungaran pada kena betul kau. Dia betul pada kau sini yang ngaran. Dia kayo nagtanong sa mga cellphone na. Adi mabetul sa kana abang ngaran o pa diyan na kana abang ngaran betungaw na. O pa mga siya kayo betul na kerata ginawang kaa. Napapagata kayo nakasapada kaa. Napamaraba na nga betungod. Matang ko Allah kung di na kayo na di ka mga surga. Mga dabay lang, mga digatan yung matakatirwala sa Quran. Wala talbisu ampusakum, wala tanabasu binalakab. O baka nuwa kayo, bueno di mabetul sa ngaran na di ka babayano pa diyo. At ikatawan na kayo, hindi na betungo pa na ka. Amara-mara ay pumatunga ka pa na ka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pati di ka kersot ka pa na ka na, ino nga panakumar sa angaran yan. Pero ang kandi, saan ka pa sa nga natiruangan? Ay manamar na kumar sa angaran na pa na ka. Aman hindi pa na ba piulan itiulan yan? Allahu Akbar. Ay nung nga ditiro ka, para ikakagwa lumada ka na tao. Ano ka na ito mada ka na tao? Iwa kay ka tao mo tao. O ay, o antay tito makababanar ko Allah. Masya Allah, Masya Allah. Mano ka na kay mantunan sa TikTok. Yung nilipa makito day. Kung kumentati wal dugta na. O bangar ang putusok na bangar ang matang wala ka di kay parila. Wah, nasanjap kali udah na. Dini pagila. Minasaan niya sa padiyan. Basta kay tito ka magagama. Nakana ba yung lang na di ka naman minasa. At minasa na ka sa pagkawlama. Ano ka pawingi. Dapat na iyamaan yan. Oy, na aya di nga dito pati ino nga di pagawida ka na di nga idadarawa ka tabi di mereriba di mamaging mapangam di mamangin na kani susumbaw kaya nga aya bida ka na mga di nga bakwaga man nga totolikan ay nga di pamutul sa ngaran na kana babi ang mapiangaran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ay nga bida ka na nga di nga bakwaga ma wili na ka ang masoso ang kada ka lang tabi ang mga sangibu o manisa nga migagel sa nga dunia dadi ka bagugum sa kapuga ko ya sa ando medikad nga sabon ng mga tao. Tabi o do abata siya pagila tanaw. Ano ka ba na pimbatan na padakaw ban? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diyan ang mga urip ng Allah. Sama-sama na nado. Sa kanak na baya ka pang usat na melenyo, do awas siya na bakang pagkatagya ulama padakan da. Da bakang pagkatagya. Melenyo da bakang jek mo sa mata sa maranda. Ay gusto na di ka ni pag-usain. Oway, na ayaw man na so pure pura di ka ni pag-usain. Kanabo ko di pangbal sa peronakan. At nga mga aling. O pamakam niya kapira na muna kapung siyat ka na yun. Pagkatalok paluragun doon, anya katalok paluragun. O ay. Nanti makatero na ka na ngata. Teruan niya na kanini bata di ka ni tero. Allah, miya mamasak, tanga ba sa idariday. Aso tigil sa ugagang sa Pilipinas, ugagang sa Japan. Tabiya tigil. Namila, sa kaso ugagang sa Japan, na andi ni kapag terbidilan ako pangba, apana-panaw, na magdam yan sa puli na kaulog. Oy, na ikusug niya sa puro kapala ni kaulog. So, ugagang sa Japan. Nasa ugagang sa Pilipinas, sabi ako, kunaba ng uno. Na ayamanan yan, na magdami yan sa puli na kapapuro, nagimit yan, inulog, inasan yan ni Panik. Nakatipo ko. Allah, Allah. Napamimigran na kasat ato ni Mano. Tapi yang mga tanas siya butiran. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na diya mga urip ng Allah. Sama na nang. Ayaw maana niya mga urip ng Allah subhanahu wa ta'ala. Na diya mga tagabasan. Hoy. Sukapatay na ina din wallah sukapatay. Na ayaki adin na wallah kukapatay. Na limu kumu'min na mapaparati ako Allah. Rahatul mu'min. Sukapatay tugulabi na limu ko mga tawa urip ng Allah. Datang nga ababay tanong pakasurgan wallah. Agi di tanong man maftero api ulamad na miyatay. Niya kalala bara amad bara simba amyatay. Na di nga pakagiray siya kin natong sa surga. Ayaw maftero ka na pakasurgan wallah. Ayaw buwa sinirtifay ng Nabi. At yung pagkadairik na ka at pero nakataw sa surga. Na di ko ta asyara ang mubasyaru na bi agnil jannah. Na 10 kataw ang mga tao adap mamatay.
na sinerte pa sila nung Nabi ataw sa surga. Isaw si Abu Bakar, si Umar, si Uthman bin Affan, radiyallahu an, nag-uama na niya na si Abdurrahman bin Auf, si Abdullah bin Zaid, basta sapulo kataw ng mga sahaba na kiyong pirma na nung Nabi ataw sa surga na sila mamatay. Dalawang maranaw. Daw si Abdul Basit. Na ayaw man yan, nagkapakito adili ka na so Abu Bakar na surga, so Umar na surga, so Ali na surga, so Uthman na surga, so Abdurrahman bin Auf na surga, kaya yang nung Nabi ataw sa surga. Na sila mamatay na, piyakito kawan nung Nabi ataw sa surga. Na kana ba sa Nabi kikabayong, kama saman sa Nabi, na mayantikho anil hawa, in huwa illa wahyu yuha. Da ama patero on Nabi, abal kabe aginaw niyan, langon pung sa puro, kung Allah. Na magaling sa mutasabod ng atawa mga sahaba na api abaraman na yung pero nga ng pakasurgan wallah naurinaan wallah inaghalim wallah dito no diteroon ihira atu nabi mi akaw kanu ko kasakit na faqulu lahu khaira na tero kanu sa mapya ko kasakit na makoma kanu ko nabi tero na ayaw patero niyo na tero kanu sa katero mapya ya Allah na pakasurgan nga sila ni Allah kinabaya makamaka ko nabi tero pero no kana mataw na kamamakana kanu yang ada ni nguluran ni pakanarakan ya mama kanaraka kadu ati debu mi tero kama pia kuda taro to kapikeru nabi maka maka kuda pa na mi tero na tero kana mape na mi tero kapira na marata ati dia na maka mubu ko ke kharata aginawanian na panguya tingka akapa kapia pi aginawanian apa kapia aginawanian da taro to ke sakit ni mangka na pia kapa pasangan kapa patengpan tadi ka pengangan ka niya muwe ka api di buka pedutan yang wanian apa benar yang masa suaka kata tahu nak baka kapapasangi dia benar sangat tutul baka magagera di benda kayak diteta nya kali mending magasa buntana ka dan itu na pura buntani na bangkay namanya ka bag ante gimito na pakapapatay na ko ya pao no yan at gini sa pura pakapapatay na badi mo tam yung mga ngap sakit na di kami manantang sama nagare sa pwedeng marilaya kayo kami yan niribisa nga piyang misyon ng sakit matang man lagari kang magigda maka namya kana man na matok ka sakit ano si magigda mang natina lang nakatawa na kana namya kagda sa namya gida maka ito makada ko sunga sobrang asap yang amto ba ko lumihan kaya tipo anak ka Allahu akbar mana niyan na ema pero ko na anak kasi na tero ko sa mafia agis kata naman ada man dari katero naman dia ngadila katero mga pada mga awangan mga ulama atina al-lisanu laysa laha 'idham bal yuqathiru al-'idham so dila nada atolanon di ba dia ngadila ada atolanon naman dari awangan wallah kapakagaga wallah khaliq kullu shay qadir so Allah na langon shay na pakagaga wallah kagaga wallah ilang mana kapapakagawa Allah ino to mga day datagui wala ang gaadila sa tulan tanang sapo na pamakatiagun wala ang gaadila sa tulan na di ka makatero api ka makatero di ka pakabals ilang manigira anara miyalwisyo na guna lumalabaguno bazara na puno ba na tulan ka suara na sa tiswang ka ano naman nagada-gada naman igra amano miya kibi ang gaadila pangintakwan nga pangasasakit terkanu so pangasakit katano da teroristro ka magngagtero napakatero wala magan makabugar naman igra ni stroke so taw naud problem jali paninungan tanwan ng wala oy amano makibi dila kan diga pakaptero sa mapya laman na kaw nga wala so dila tubo mga ungang ako mga ulama oy na laysa laha idam na da'abaun tulan bal yuqathiru al-idam okay, napapakaro pa sa tulan. Benar asubila ada atulan napakaro pati sa tulan. Na benar man, igra biya katero ka sa inigra tagino padaka. Pamana di nga di pamagantaan. O di nga di pa Facebook, di nga di pa sa presame sa pamana social media. Oy, adi nga di pamagantaan, di nga di pamakaiton so padaka kataya. Na managya kito ami karata ginawa niya ka. Na benar emana niya na daat sangan na dila akan ada tulanon na ayam yaro pati na sa tulan pada ka apya makito ka Allah nakatoniw ay katira Imam Ghazali na tiyan tumu abako din kapali sa datar kana ungari kaadlaw ra sa kapya
adi sa ayak ya palia na soposwakan amya katero soto cheni kerata ginawan na taman sa taman na midi dekat soposwakan na mi papaderong ila manigra na ketero na sa marata matama na kapiap singan niya nakatali ko dagan na ay ba ini nga sekali kaya di kota matatag sa utapos so yan nakya palia nakatantong inuman so nabi na nakatero yan لما قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت ستوت النبي صلى الله عليه وسلم أببرت أن ينشو الله أقول سؤال وانا موري نتلو سمافيا نا أولي كما قتلو سمافيا نبي نقطع pada dikapkan syak wallah na andi mafia puma kena mutataru lah dia ngagum begenak ada tu ada pun nabon ni kakap dekap ya mali du be pis pot ko ngare kana ya kapia pia nadi ngota dedin tadi sa ko magena kakadon nadi man ke pakai abago magena katir no pia so kapag share kana nadi kan bitero ina mga tongan engka tunay masosori mga to sa kampo kumangotong Sinamyan lagi mo niyak mo yung Pia kampo to nga pak Ano ba ka ditero? Kung makatero ka sa mapya, natero ka na, di ka makatero sa mapya, nagrinak ka. Masya Allah. Naman, apya so katero na, ilang nga, apya so oras, kailangan tanuman ng oras na masyap tanong. Ilang nga, sa Saudi Arabia, katya siya nga, miyakan lasik. Di ka mga patakontri, sa oras sila na, ka siya ngon, kusar piya-piya. Anton na ko agama siya ko oras. Ayara ko agama, ko oras, na aya define na nun, na time is life. So oras na kawiyog-yog. Alright. Time is life. So oras na kawiyog-yog. Natanira ko ng mga Amerikano, the time is gold. So oras na bulawan na. Kailangan na kaibigan. Bulawan na, nasa mata ko. Muli bulawan. Natanira ko na Russia, the time is diamond. So oras na muntiya. Ako na Russia. Natanira ko na China, the time is money. So oras na pera. Natanira ko na Marano, kill the time. Niyating mo sa oras. Allah, kinaban na mo na Marano. Panabi ako makasanggib. Lagi na mga urip mo Allah. Manong naman nabida-bida. Minata mga sa akong tawiting si, dalang limang ka. Katang alam, nila na tujok man na to. Dalang dito pala runang. Katang na may kalima ka oras na, muli siya ng akin siya. Misi, sando niya loto ko. Tigaro mga di umur ka na niya loto. Baka niya masasay ni tilo. Niya pa na makadugar ka, niya gapahak. Niya tayo sa oras ka. Kenapa man lo ba digan di siumeng, para di makin. Natama niya kapatnya na digan di siumeng. Niya pa inan. Nah, pamana ayah kata Allah seorang kata yang mengalim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabtaghi fima ataka Allah daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya. Talaga din kaso alungan na kamori. Mga pangalipati sa alungan na kamori. Talaga din kaso alungan na kamori. Wala tansa nasibaka minad dunya na ubang kapakalipati sa kipantag ka ko dunia. Ay man na pangalungan ka alungan na mo nakanaba ka ganati sa dunia. Kanaba nga pripati sa dunia. Suraka kaun nang gaganap ka suraka kaun. Sasanga nga suraka kaun. O apagukit ka kulalan yan. Ay man na halal. Kanaba pangalap ka na sa dunia na lang na pato na di nga di pangatan ng nabang pato. Nabang mano na di nga di pangatan. At di nga di kipantag ka nun. O ano mabuti pantag ka labugso. Paman na sukipantag ko na suraka ka. Na ayat yang nilkawala na wala ta wabtagi fi ma'ataka Allah daral akhirah na ubang kapakalipati sa walungan na kamori. Kaya man nasalat yung kalipatan sa walungan na kamori. Ino to? Na api kapakalipating ka ko alungan na kamori na ibetidin kang ganatar kabuang na dunya na pagpaka makasalungan na kamori. Wa kullu man alayya fad sunsu Allah mitero na suti. Lango numatatago ko dunya na kagabak. Api ka pernah kimbali ako tao. Yung nga ba sa talo pa nagikubo? O pungan ni Dribira, anak tumitin na jalanan, narik! Baka po tao! Kaya pa nakatoy nga pagari ko po tao, nadikida. Panalamating kasulong ta na pagari ko. Kada ka ada na wala ako tao.
Awe akin na kawala na potaw kana ba ka dia di kana na potaw. Nambi atong nga mga tagi di kana di mamotaw. Tapi sa kada siya diga sa Steel Corporation ng tap tulog sa potaw. Apo tu na gina. Na tiwang era man drama tra. Kani sa sangerang opportunity. Human mapitan na mi ko ko libo mura ka. Allahu akbar, Allahu akbar. Dapat ko na niya pus mimbali ka po to na pipisa ka siya ligad. Nabiya di ka na bakbak. Niya pisa na di pupandi. Pak pak. Nah, tengah yang mana niya pa ko dorong nato. At wallah kapan na matingas wala ka dahan yang bali po taw. Allahu akbar, Allahu akbar. Nabiya mangurit ng Allah. Sama nanan. Na. Agi aya mahana niya na dia kaya dunia na pagawan tanong nga dunia na kailangan na ditanong mati mga dunia. Masya Allah. أيقتل علي بن أبي طالب رضي الله عنه نتينا اليوم أعمال ولا حساب قدع حساب ولا عمل إمان تطلب علي nakapagamal imanto kapagamal imanto nabi man to kapagitong imanto nakapagamal nakalabi man to kapagitong namapita nakapagitong anan yan ang suhano nga namari ano nga namari namapita nakapagitong nadaabaro tu Ali bin Abi Talib kapagamal iman to nasuka pagaman na si ina masul Nabi sallallahu alaihi wasallam na mi'aluniyam at tingnan igtanim khamsa qabla al-khams pamakuting ang lima kuda dapat mga lima pamana ubang ang mga lima kailangan ng lima na pamakutingad ubang kabagi sa lugar kuda kakapakoma ang kaalima batad oy isang tugu Nabi na shababaka qabla haramik na kangudang kay manto pagariko kangudang kababaya kanimanto tanto ka kangudaan ay napamakuta ka din ng magaman ubang kanewa ay kapagaman ka na amay ka ang kaamakatwa tugo Nabi kami akatwa ka na di kami susugo sa aman ira man ari kangudaan ta na matangkwala kapi imam ta na di upagawa ramo ko si imam na perot na kapi ka makukuha nga bugat kumiro si imam Allahu Akbar naskama na Allahu Akbar nam paguto siya man kasujud Allahu Akbar namya kapiya mabuka paguntur ka makukuha nga bugar ka atabi ayak ya pagamana nakagya ko malukos magangan mamungaw amarag mo na kapapakaro ko ka kau tagal na ka namya ko to na magkukun ka arthritis umira siya mama Allahu Akbar nasaka ay nga kaya pagamana namya ka ay di kinapya ay nga kapagaman na may mga magunto siya ma'am Allahu Akbar nas kami akato ay nagkapaga malam niya kato naburo ni gila apa kato ata niya ma'am sakurun mag di kanya kato no bani magudog sudah tarang saidin basta apa kato ata na miyakan lebu-lebu te senoka na kama papenunan dua tianta na maka ato tadi na gino to yang nga kasimi ni natake kap manan ka pa ato taka na matiti ka po turuan nga pala kasi mama ka yan yung mga punugat kami amarman kasabi naman ang ito basta tigir na kaadin betul na opo na kamapalo sa betul na matitimado Allah labi dumiya ko niya miya kawa kaaduhan di ka piway pamanakamudan ka tabi sa mga loksakan na di kaya priya ka pagumana ka namin kami katuwa ka baka ano pa namin akakuntratago sa mga nakalmot ayak ka pagumana ka na kami kamakatuwa ka ay di pagilan nakasangka ada makaduulan nasukya pangusyatan na kanaon na kukumadwa pulo katao ang mga kamudan ay pinakamalong ni edad na 33 edad yan mga kamudan kailangan na iman to na kamudan tanong Allah o panukkafaruna sa katani pupakakabalaga sa masjid kapada tubuh Nabi sallallahu alaihi wasallam fakasirun wallah kau kababaan ko arsyan yawma la dillu illa dillu ay mana da kasirun asalo nga namori inuntabu sa sirun arko wallah na isaw so kamudaan na sumiyang butumagaman okay nakatang masukat pero Nabi sallallahu alaihi wasallam khayrukum man tala umuru wa khayr amaluh ayat tugu Nabi miya kapia piar kanu na sa mga tao amyan buso umurian na miya kapia payaman ay makna nene no na miya katuan si bapa miya katuan si bubu na miya kapia sa mamadian ini kadok siya nakapagamaga tara ng mga doksan ini kadok siya na simba ko Allah oy na diti ibiyan tugu Nabi miya kapia ko mga kadwala mga tao mangorip niyan mangorip no Allah sama niya inaw pagare ko babakan
Imantuna di tanu di timu nang kaya babay tanu akarumi ali. Oh, yung ngayon na chairman. Di tanu di timu nang asibay asarifa. Na ayaw pikiran ka, panariya ka na babayakan. Na adna kau maamasa na sa kapan timu ng mga tunganin ka. Kaya, babagwe, dini maka 20 gwe, miyang siya takukwatayan. Hafid, ay rambuata. Hafid, dua-dua pula ko talo ay dadiyan. Di mo kaya sakit aralbiyan. Narulusin na, kadi ko na ni pamakin na gun. Sangam niya ka 20 gawin. Nadi ko na ni pamamakin na gun. Oy, nakotop man na ayap man na, kaya pangusyatan na suin na iyan, ayap man miwapat. Alam, kaya ko pupungusyat na kuwatayan. Na pumamakin na gun kaniya, nararangan kaniya, na di mamamakin na gun piya-piya. Nakatiap man na di kayo bicara mereka nas kanian, suin na iyan. Na suni sopya mo siya tanak mo na rokon mo siya. Detaru katiya tagin pa doko pa makapasad mo siya. Natagin mo sa pagka-20 lugoya, pagkaltaniran na uswaten. Sa 10 lugoya pagkaltaniran. Masya Allah, Masya Allah. Inaaw diya kaya masiman tulad di ka di manibaw sa tunganan ka, putibo na ka sa mga ginawain ka. Na anak ko maamasa naskap maniputibo no tunganin ka o ginawain ka. Ano mga padami ang mga alim? Di mamang siya sa nga detarya. Di ni makasarang. Na tumuunto, tumitinig siya nga namin siya na di mga siya. Kadigaan mo. Na di mga siya. Na niya nakikabugay sumayken. Na waki makadusyung kulamisaan. Na piya magagawiran. Na ingil sa public. Sa may fakfak. Na di makapirago na miya teka. Di makano sa mga kinibutan yung ubango. Di mga siya na rood yung tungo lamisaan. At sa mga makabesa ka mo na malungurong kailapan. Ano ito? Wala di pasig. Di ba kita mo sa kapirso na na? Bari malbudang kaya kapang mo siya tamaandor sa akala ka. O baka pa makatero sa karibat, ang ating mangalim. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Kanaman na riba ayang kadi kakabaya mawa ko dunia na banganatan nakasuka na to ka. Banganatan nakasuta mo ka. Banganatan nakasama na niya nakarumang ka mga wata ka. Ayah kaya di kakabaya, di kakakabaya gumana sangka dunia. Nadataru na siguradong ka, wanto ni ko mga salungan na mauri. Da siguradong wanto ni ko mga salungan na mauri. Nagu ikadua ading kakakabaya matay. Na miya tangkat-tangkat na malaka ko dunia na di ka makapapeto. Makapeto kay taman sa tulang, taman sa lawas ka na miya tulang. Dede na miya na mo. Di kata nga, tes kata ni mata minidiga. Ba na miya nga sa 14,000. Amindiga miya tay. At tinakoto siya ni Masit, namya ko man, mamaginaga ko. Matangan na, kabunpisan siya kaubayan niyan, na din napaparon niyan. Ini! Adi ka nang litin tang, anayap nabunta niya, nabunta lang mandiri ko, mak. Matangan na, tabang niya ako niyo, kalisi magawa siya kayo eh. Banya din na ba sila ba? Allah, Allah, nadita nung katawan na anoras na nang tanong pumatay. Antonio Katerwala sa Quran. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنك ميت وإنهم ميتون متى أنته الله يا محمد أبتay ka napatay siran mabu alang-ulang na mga tao ang mga umat ka. Then nagkakanam igila Amelia kan sa Facebook at TikTok 1940s, 1816, 1820 at tatagunon sa mga tulad ng mga andang ablakan white na tiga ka na diyan ka ang mga tao siya lang na mete din ang yalamong pero emiya president sa Pilipinas nasusabag rin na lang umiyamatay. Allahu Akbar. Pero iya yung maano niya kata si Sabaki sa Madina nanguno ito mga sahaba labi magato sa mga sahaba binilangan ka na ito mga kubang mga sahaba si Sabaki na nakumabilang ang kadakalian Allah, anda siya, anda sa mga nabi. Ang nabi magatos ng ibu, mga nabi na lang umiyatay. Kaya kung nabas ka ang marana. Paman, bando mga masiyapan sa madakalmot na matangwala kay pag-introduce ko na ginawa ka, kanya makilala ka. Nababatay na ka pa na Inglisya, niya katwa pa Inglisya. Madakalmot. You know me? Katawan ako nga, you know me? Kung madakalmot talaking. Napiyakan batukan niya sa miya kayo siya. Allah, Allah, ino pumati tanubu. Na prepara dua tanwalong anamori. Ikadwa, sangut apa makutan na pitiru nabi. Oy, na hayato ka kabla mautik. Na der kapna kay makaw masuk kapate ka biyo ka na ubang ano yung kapate nga nga kapuman. Da kapagaman ko patay. Ikatlo na gina akakabla fakhrik na suka kawas angka. Kakakawasir ka. Na di nga pinewe ka pobre nga nga kapangali mo. Di nga pinewa udah ka makanek na nga kapune ay nga kapune na may ka mapobre ka. Ada ka ko siya panek ka.
Ya ka surga ka. Manto nanar ka udah ka makaning na kaki. Imanto nanar ka udah ka makan ikat bagi ka sa dia kataki. Allah, ay dapat kau nanggaan ng mga rakyat. Papakasuporta sa madrasa, papakasuporta sa mga masjid. Namamamagay pa na kagada maka. Bagangan niya pa na matang wala timing. Adi sa bagan nakapansyopera ka na duwati. Ada penanam berian. Ya pipiam nama populop na iskasti. Ini lali pengatagi. Zakat tangan ya na pitaru na zakat tangan duwati. Ada penanam berian nama populop na iskasti pakai pipiam. Pakai katan mabiya gitu na katan na bemnya kakapakapal na siya sangib. Pada sangan wala. Ya kita tu mama beraman. Ya kasurin ya mama. Ay kaya gdaman yang iskasti na siya sangib. Tayo na duwati ada nomor yan. Namanya magara. Payaw lang nga, hindi gusto. Baka ito nga surga, dalo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mga sabat bro, inila ka ng rasa ka nakataya ari guru ni sa rasa taruto. Na udah buang guys kan mga pagaring naman na miyang kalulatan man ka sa ngewate wasay. Ano ka ba na punan na hajir kan insyaallah umrah. Na isa sa kanyan na ayaw maana niyan na di Sheikh agudi magumrah. Oy, tinga si alim amal oy karun mi ato tingin sa Saudi Arabia bigugpe nanan kami kabalingan na isas kanya na sek kanabas kanya bu kamada kala mga sektan oy mana niya sa mga sektan kita nulisyo sa mimili langon sila mga qualified langon sila mga ayaw maana niya na langon sila mga expert oy balasan wala langon maurip no Allah pagling ko wala diyan kay babaitan ng asibe sarifa pakasurgaan wala balin walang kota ko ba niya na servis surga o ba na dan yang katarot ko subak wala na aman na irilaw wala pakasaban wala si karuman na ubiyan ang mga watayan sa kanulangon sa kanong mga laki niyan mga pagarinian sa balasan kan wala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na panutan ako nga miya kordirang nga guruang api apan tamar sa kamudian na guruang na yan pero nakanagapakaya mala ilma di siya o mangitan ako wala. وقال ربكم دعوني استجب لكم امين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ولجدنا ولجدتنا ولإخواننا ولإخواتنا ولأولادنا ولأزواجنا يا الله. يا الله نكت يا خبيب من يبفر ومن بلا ألمك يا الله. Relaika minka langulangun napamakat taubataka minka langun napadang kau narilain karo kami sa mga inami mga amami malagi siya uyaw-uyaw ni manto anta kami ang unang ko mga kubayran ay malaapo pag ninamirakan ang kuto abubayami pagariyami asiba iya saripa amit tetapi yang keamiyaw na at Jerman Asy'ali Mengenai mereka ya Allah Engkau tarik panakha Apaduko mga Fatima Asiba iya syarifa Matatawi mantuko kubaniya Na diya mikatawani maulaulan yang kubaniya Sakhayla biya matawrun ya Allah Naubaan na lamba adusyaniyan Nabi kami panamakam belag-belag Narila anak kau ni Allah Bal yangkar kami syukubaniya Nasurmi surga ka ya Allah O bangkar kami Balu yang kota kubaniya Nalandung ko neraka ka ya Allah Ya Allah Napadang ka ko mga baiya Pemakas surgaan kay Allah Pemanin amiraka adiyang kaya kaya timut-timwami ya Allah Nadini ka timut-timwang kar kami Ko surga ka Uba kami karupakan bela-belaga ya Allah Aku sa mga pamilya mi Allahumma Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana Wa kina adaban nar Birahmatika ya arhamar rahimin Wa akhiru da'wana Anilhamdulillahi rabbil alamin